I was wrong, I hurt you. I don't care about the past. Di ko malimutan yung mga pangako. Ako lang. Yo, what's up mga idol, mga ka-DIY. Mag sound test tayo sa ating ginawang bago nating in-upload itong ating mini video key. So may nag-request sa atin na ano daw ang tunog nito kapag kantahan. Tinisting ko sa mga nauna kong video is ano lang, attack ng mga pang disco, mga hot music. So testingan natin itong mini video key natin na magkanta tayo kunti lang kasi hindi naman tayo hilig sa kanta eh. So shout out kay Happening channel, siyang nag-request na gawa natin ng video, testing natin sa kantahan kung okay ba ang kanyang tunog. Sabi niya, video key yan boss, sana itesting mo sa kantahan kung malakas ang vocal at ang music niya. So i-testing natin guys, at i-testing na natin sa music at saka video key. So tara, samahan niyo ako guys. At shoutout nga pala sa ating mga solid na supporters at sa mga bago nating subscriber at sa mga followers natin sa ating FB page. So paki-follow na lang sa ating FB page at paki-subscribe nitong channel na to guys. Especially kang Marianito Caspi, shoutout sa inyo from Canada. So laging sumubaybay sa ating mga video. Salamat sa iyo sir and ma'am. So samahan niyo ako nitong video natin. So magamit lang tayo ng cellphone, ibato natin dito sa ating mini video key. Ating Bluetooth lang mga idol. So testing tayo sa kantahan. So putol-putulin lang natin para hindi tayo ma-copyright. So tara. Hey. I was wrong, I hurt you, but did you have to hurt me too? Did you take revenge and make it bitter? There's a way to bring us back together. I must forgive you. I tried to do things back the way it used to be. But let's not bring the past back anymore. Kung malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangako, ako lang. Ika'y pangarap ko sa tuwina, lagi kang laman ng isip. Kahit na anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin. Wala akong ibang ibigin. Ako'y pang lalakad ang panahon.
TK Mix Master Club. DJ Wowie Remix. DJ Wowie Remix. DJ Wowie Remix. Yun, maganda siya, ayos, malakas ang bayo kasi 200 watts siya, so good, hindi uminit ang ampli. Mga isang oras na tayo na patugtog pero hindi siya uminit. So ayos guys, ayos sa kantahan, so walang feedback. So salamat sa panonood at see you in the next video.